So, welcome sa panibagong installment ng bike check ng Cogs and Lockring. And for today, we have a special guest from Batangas as well. And this time naman, hindi naman aluminium, ngayon naman bakal. Hindi yan nasa likod kong yan, kundi ito. Ayun. Say hello, Sigfred from Recta, Batangas. And tingnan natin yung kanyang Ave Maldea. Sobrang solid. So pre, tara usap tayong bike. Simula tayo sa cockpit. Ang handlebar ko na gamit ay Sagmit Generation 740 ata ang haba nito. Tapos ang grips ko ay Catcher grips. Tapos ang stem, the Project Mamba. Yun. Tapos ang solid headset natin, Tange Safety Technoglide. Tapos ang seat ay Physic na OEM ata to. Tapos pinabalutan na lang. Tapos ang seat post Giant, seat clamp Code. Tapos sa frame naman syempre Ave Maldea Track Geo to. Tapos integ yung headset niya. Yung head tube pala. Tapos Alpina OEM na Ford. Tapos ang wheelset natin ay MOB lace to Araya rim sa front. Tapos sa rear naman is 8+1. Tapos yung tires natin Kenda parehas, 28 sa likod, 25 sa harap. Tapos drive train naman is Andel Racing na crank 144 BCD is chain ring 48. Tapos ang pedals natin is Shimano F505. Ang kadena naman is KMC na Peanut. Ang cog is 620 na ordinary. Kaya yung ibang parts pala o yung accessories, itong bell, cycling bell, sa Shopee ko lang nabili. Tapos itong The Project na battle, tapos battle cage. solid daming The Project, sobrang solid. Napakakitang-kita nyo naman. Sobrang aggressive ng geometry. Ang naaalala kong clearance na ganyang klase, it's either NJS bikes o kaya yung Cannondale Ka-Ad Track. Yes. Yung nung 1990s pre. Oo, tsaka yung British Racing Green. Solid men. Ang feeling ko yung nagpa-aggressive lalo sa kanya is yung fork. Kasi ang baba nung axle to crown ng Alpina. Tapos lalo niyang pinababa yung head tube. Bukod dun, tayo na. Minsan lang ako makakita ng ganitong klaseng Ave Maldea na naka-integrated ang head tube. Tapos ito pa small details that matters yun. Ave Maldea in a holographic sticker, diba? Ito, enjoy nyo na lang yung kanyang tricks, pati na rin beauty shots, syempre. So yeah, see you later in a bit.